Welcome again to my channel, Jane Miguel here. Andito kami sa alaga ko dito sa Valencia. Sinama ko siya. Pumunta kami ng Carrefour Express, yung isang tindahan na maliit. Bumili ng patatas para sa lulutuin ko, gagawin kong salad sa mga amo ko. Sabay bumili ako ng pagkain ng mga pusa. Ito yung pagkain na ibibigay ko doon sa daanan namin ng alaga ko. Ito siya, kasi maraming pusa dyan na nagtatambay, nag-aantay ng kanilang pagkain, kaya na naaawa ako sa kanila. So ngayon guys, samahan niyo ako na maglakad. Ito, dinadaanan namin ng alaga ko, namamasyal. Dadaanan namin yung mga pusa at bibigyan namin. Ito rin yung isang abandoned bahay. O yan, yung maraming pagkain din na nilalagay ng mga, yung kung sino yung may kusang magbibigay ng pagkain ng pusa. Ito yan. Okay, so ako naman pakakainin ko yung pusa. Nagbibigay ako doon sa tambay na pusang kawawang inabandon. Oops, hulog. Hulog na hulog. Yan. Malapit dito sa trabaho ko. Ito yung mga building dito. Itong dinadaanan namin. Malapit lang dito yung tindahan ng parang mini-mart. Sa atin is mini-mart, pero tinawag na Carrefour Express. Yes, we're going to feed the cats, Elena. Yes. Yes. Look. Ito yung mga building dito, yung mga kalsada street dito. Yan. Okay, Elena, we're going. Okay, here, ito pala yung laging may natutulog dito. Naaawa ako dito kaso ayan siya, natutulog dyan gabi-gabi kasi tao dito, pag nawalan ka na ng trabaho, hindi ka makakapagbayad ng bahay. Yan, so prefer nilang natutulog sa labas. Yan, nakakaawa din sila. Everyday, araw-araw nandyan, nakikita ko dyan. Kikita ko dyan, maraming tao na nawalan ng trabaho dahil sa pandemic. Yan. Kaya pasalamat tayo dahil meron tayong trabaho. Nagpapasalamat na rin ako sa Panginoon dahil kahit papano mayroon akong trabaho. So dito kami nagtatambay ng aking alaga minsan. Yan, itong building na to pala is faculty Teolohiya, San Vicente Ferrer dito. Okay. Yes. We're going to feed the cat now. Malapit na tayo dito sa pagkainan ng mga pusa. Yan. Whoa! Nice birds, Elena. Hey guys, dito na kami sa mga pagpakainan ng pusa. Eto, look. Nag-aantay sila ng mga
Huhuliin na. Ayan sila, oh, mga ka-viewers, mahal kong ka-viewers. Ayan, binabantayan nila yung mga, etong mga doves. Hinuhuli nila at kinakain kung wala silang makain. Kawawa sila talaga. Look, Elena, we're going to feed the cat, right? Okay? So, eto, minsan tinatapon kasi ng mga tagalinis yung mga ano, yung nilalagay na box ditong pinaglalagyan ng pagkain. So, yan. Oh, look at that. Oh, may nagbigay pala ng ibang pagkain. Kasi kahapon kasi, nagbigay ako sa kanila. Kasi nawala yung ubos ang pagkain nila. Kaya bumili ako doon sa Carrefour ulit kahapon. So ito, idagdag ko po ito yung sa pagkain nila. May naglagay. Salamat naman. Ayan. Yeah, look at that. Yeah. Ayan. Kasi junior itong ano yung pagkain. Silo. Minsan ayaw nila yung ibang ano Oh, look at that. You see, Elena. Look, guys. Tingnan ninyo sila. Maamo sila sa akin. Oh, look. Don't scare them, Elena. Ito sila. Yan, kumakain sila. Hello. Hoy. Yan sila, oh. Bali, 4 sila nandyan. 1, 2, 3, 4. 4 sila. Yan. Look. Naawa ako sa kanila kasi maraming pusa dito. Yes. Look at the bird there. Look. You see? Can you give them food? Give them pan? Give them bread, Elena. Nah. Give bread. Give. Yan sila. Masayang-masaya sila. Yung tubig nila, oh. Ito naman isa. Takot. Oh, guys. Oh, maraming mga kalapati dito, oh. Ito, ano bang kalapati? Oh, dove. Maraming dove. O, yun. Ang mga pusa. Puno na yung pagkain nila. Yung kinakainan. Yan sila. Kaya yan, pag wala silang pagkain talaga, walang naglagay, nanghuhuli sila ng mga ibon. At yun ang kinakain. Yun, nakakaawa sila. Itong winter pa parating na naman. Naawa din ako sa kanila. Saan sila natutulog. Kasi ang lamig. Naaawa ako sa kanila. Ayan. Dito. Pero itong building na ito is meron ding kainan dito. Dito yung mga nilalagyan ng mga table nila sa labas. May kumakain dito pero salamat naman at hindi naman nila hindi nila pinapakialaman ang mga pusa na to kasi magkatabi lang kinakainan ng mga tao dito. Ito is restaurant siya dito. Pag sa hapon, pag lunch time, meron silang dito, yung mesa nakalagay dyan sa labas. So ito. So guys, hanggang dito na lang muna ulit at salamat sa suporta ninyo at huwag kalimutan na subscribe at mag-comment below. Salamat po. Maraming salamat and have a blessed day to all. Salamat.